Kamusta? Salamat sa pagbisita. Tumuto ka, tuturuan kita. So, ngayon mga kaloko, may tuturo na naman ako sa inyo panibagong mga kalokohan, no? So, ano ba yung kalokohan na yon? Ang kalokohan na yon ay kung paano gumawa ng smart text. So, ano nga ba yung smart text? Yung smart text, no? Siya yung pwede nating gawing pang intro. So, kung curious ka, keep on watching. So mga kaloko, no, nandito na tayo sa Kinemaster. So umpisa na natin 16:9. So sa media at kuhain natin yung color black. Kung mapapansin po ninyo na mga kaloko, iba yung Kinemaster na ginagamit ko. Watermark 3 po siya. Kung mapapansin po ninyo, yung mga nauna kong vlog tutorial, no, meron po siyang watermarks. So nakita ko lang siya na latest Kinemaster. Mamaya po ay lalagay natin yung link para makuha po ninyo at ma-download ng libre. At dahil mahal ko kayo, i-share ko sa inyo. Sharing is caring. So yung mga wala pa, kuhain nyo na for free. At next step, no, is lagyan natin ng color blue. Check. Tapos i-check lang natin mga kaloko, no, tapos i-export natin. So no, gawa ulit tayo ng isa pa, 16:9 ulit, mga kaloko. Yung process lang ulit mga kaloko, media, background, tsaka yung black ulit mga kaloko, no. Ito naman, meron tayong gagawin na iba. Ito yung pampaganda, no, mga kaloko. Ito tayo ng handwriting. Ito lang, no, huwag nyong kukuhain yung ballpen na handwriting, no. Ang kuhain po natin is yung brush. Kasi po yung brush, blurred po siya. Kaya mas maganda po siyang pang intro na kulay. Makikita natin mamaya kung ano yung mangyayari. Tumutok lang tayo, no. So, ganyan lang mga kaloko, no. Mamili lang tayo ng kahit na anong kulay na gusto po natin. 4 na kulay lang, no, mga kaloko. Pwede rin 5, pero sa akin mas maganda 4 lang, no. Para di masyado mas matagal. Okay na, no? Habaan lang po natin to mga kaloko. Tas okay, tas ang gawin natin is yung 3 bilog na ito. Tapos po duplicate. Ilagay natin siya dito. Pasok tayo ng animation. Hanapin natin yung fountain. Yan. Ganyan siya, ano. Check po natin, tas din itaas lang natin. At punta tayo sa isa. Same process lang, kuhain po natin yung clockwise. Counter clockwise. Yung saglit ng mga kaloko. Yan, pag okay na, punta tayo ulit ng media. Tapos yung in-export po natin kanina, no. Kuhain na po natin siya, tapos ganyan din lang. Palakihan lang po natin. Tapos po natin palakihan, ang gawin po natin is punta tayo ng chroma key. Enable po natin.
And then set po natin to sa 43. And then yung isa 56 na mga kaloko, no? At check po natin. So let's see kung ano mangyayari. Mga kaloko, meron pa akong isang papakita sa inyo, no? So punta tayo dito sa susi at ikanto natin, add, at palakihan natin, check. So tingnan natin ulit. So kung natuto ka sa ating video for today mga kaloko, mag-iwan ka na like, comment, share. At kung hindi ka pa subscriber, mag-subscribe ka na as support para updated ka sa mga bago nating video. Maraming salamat po. See you on the next video.